I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. What is up guys? Merven Marata here mga kapatid. Bagong adlaw and mag-vlog na sad kung balik. Pwede na sa pero before guys nga, permanente ko mag-upload. Karon kay kung na gala or travel or basta hindi makaunaw ng content, ayan ako maka-upload na. So since karon nag-vlog mo ko, so na may travel guys. So nakita naman niyo sa title kung asa may padulong. Yes, we're going to Boracay and we're all packed up. So galat na namin sa mong ride karon nga maabot and let's go guys magna di mong ride. See you sa airport. Alright guys, so karon na namin dito sa airport. And a bit of an information there tuod sa among travel karon. Basically katupad dapat ning 2020 no. Pero mo lagi kay pandemic strike nga abot si Covidoo. Mo na nga postpone lang usa. So okay ra at least karon nadayun na jud. So pila ka oras na lang guys, boarding na namo, padulong na din sa Katiklan. So see you there sa Boracay. The next time nga open ako na akong lente, kaya na namin dito guys. Chill lang sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tus at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr. Alright, boy, papibs, kamusta? Ano may karoon dito sa Boracay? Pero kaya na dyan minabot guys. Wala ko ka-vlog kanina kay nag-lunch me and then napa-braids yung buhok. Ah, kita ba? Charing! And nagpahinasad ko. Ang plito sigado sa bangka. Ingan ba ito si kuya nga? So ingan niya. Siya half cook po. Kasi singkit po ng mata mo. Doon ako half cook at half cook. Dinahapos kuya, para sales stock ba? Ano siya nga, mag-asawa ko no ang braided hair and ang henna. Amo dyan na iladre. Anyway guys, ang official yun ang mga lakaw karon kay mga tumi, magkita namin sa mga barkada. Actually, gaon na sila ato ang Sunday, right? Sunday, gaon na sa Sunday niya. Muli na gusto ugma. Nya karon karon po inaabot, ganina po inaabot. Karon na jud mig adlaw magka-chance nga magtapok-tapok tanan. So ato na dito sa Station X. Kita-kita na dito. So kita-kits dito guys. Kapag hike ko hindi mag-vlog. Hindi na makuandad mag-vlog eh. Pag-dugan, hindi mo ka-vlog. Anyway guys, kita-kits pag nasa Station X. Alright guys, we're here sa Station X. And nag-reunite ng mga barkadas. Woo! Nagkita-kita na yun guys. Nagtapok may karoon na may adlaw magtapok. Hello! Say hello to my vlog. Sorry. Yo! Nagtapok na dyan mitan guys. Vlog sharing. Hey, nice. Hindi nidiris ako, no? Station X. Sa may lima ni Ura Maria. Okay, Rafi. Ha? Baka Maria. Hey, nice. Hindi nidiris Station X guys. Ito men. Uy! Hey! Hello vlog! Hello vlog! Uy, suming-suming no? Inyo din ay! Grabe yun! Ay! Kompleto na dyan eh! Good forever. Good for forever na siya. Yung wifi. Saan yung minigay? Uy, sublima na mo ha? Ha? Okay, kompleto na militan guys. Okay na mag-kill. Karoon na bumingad lang ako magtapok diri. Asa mo magma? Pwede na naman extend namin. Basta ka may gas sa airport. Ah! Basta ka may gas sa airport. Wala. Wala na magma. Saan yung flight magma? 9:30. Oh, good! Okay na, na-enjoy na po na mo. Kita mo na. Uy, kato ba na Sunday diri? So, murag pura-pura na yung kayo yung adlaw, no? Yo! Uy, nice. May station next, no? Uy, nabot Ha? Nabot yung Uy, dito kung mga 300 ulit! 300! Uy, 300? 300! Wow, listeners!
Mayres, ugma. Uy, nais kayo ang ano? 500. Uy, 500, excuse me, 150. Oh, 150. 150 apat. Hindi magod ko nila. Oh, yeah, 150. 30 only. 30 only. Uy, asa mo ano, nakabarato lagi mo. 30 only, 30. Uy, gis ka man, si may sales stock, si may nadala to. Dapat Eh, dilib yung ako mapahina. Nya, kamo ka sa sulti nila? Sir, yung friend niya sa kaya na, mag-asawa yan. Utangin. Tagalog mo ni 3-day. We don't speak Bisaya, excuse me. Uy, Tagalog, Bisaya dapat, uy. Walang Bisaya. Uy, Tagalog, palak ka kayo. Maliligo na tayo. Uy, dapat nabihis na kayo na pangle. Panglego. Panglego kayo na panglego. Mabesta kayo ng panglego. Panglego. Wala kayong panglego. Uy, Tagalog. Magsalita kayo ng Tagalog kasi Tagalog dito sa Boracay. Uy, speak Tagalog sabi. Bawal na Bisaya dito. Nandito na sa Boracay. Gusto ko lang umuwi. Mga buang. One eternity later. Uy, kaon na. Pwede ba din sa bag? Basta ang kaon-kaon na. Ay, Tagalog lagi. Kamusta ang kain dyan? Ha? Kaya pa namin ng rice. Rice is life. Sino naghahanap ng rice? Ha? Ha? Ano? Panghatag ko nung tanang Tabasco party. Pakita mo yung mga maldita looks mo. Maldita looks Marjorie. Ayaw ko makita ang aking image. Shy type mo is Marjorie, wait. Sige, ibuhos ko na. Uy, black yun, day. Uy. Ano to? Black Mamba. Later that night. Good evening, River Peeps. Buying a DC and Tanaan. Time check, it's already 11 in the evening. And karoon po may mga ako na gusto. Any moment, guys, we'll start na ang fire dance. And ano ko ron. Actually, last set na rin yung manaptan ba. Kaya siyempre kausa. Kausa. Tabot. Sabot. Busog na. Oh, sige. Gusto na mamasmuhan ba? Ano? Yeah. Alright guys, magulong yung tanaw fire dance and karoon ako picture me sa fire dance and na-fire sa mga na picture me. Sabi ka siya performance guys.
Okay guys, ibang post tayo dyan. Okay, kaway tayo. Hi! What's up, Ripa Peeps? End of day 1. Super ka-enjoy kayo. And hope ka mo po nag-enjoy or watch akong vlog. So, wala kami nagpadagat karong adlaw. But tomorrow, we will try the crystal kayak. And mag-transfer with me dito sa Henan. And then sa hapon, if na pa yung time, kay mag-land tour para malibot na mo ang other parts sa Boracay. And ayos po daw ang sunset diri. So, we will try to capture the beautiful sunset tomorrow. And that is it for today's vlog, mga Ripa Peeps. See you sa part 2. Okay, buka na kayo lang, may na kayo katulog para na po energy pagkabuntag. So please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And hit the notification bell para ma-update ka kung natin yung vlog upload. See you sa part 2. Chill out. Peace.